Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Attack Shark X82 Pro HE. Okay, so medyo mas premium to kasi nasa around 3,500 pesos to. Tinitingnan ko sa Shopee, okay, and Lazada. Pinadala ng Tech Time Trade / Gigaware, iisa lang sila. So, ayan, 83 keys. Hindi ko alam bakit pangalan niya X82 pero nakasulat 83 keys, magnetic switch keyboard. Okay. So, ayun na nga siya. So, ito yung try mode kaya siya mas mahal compared sa yung R82. Okay? Yung R82 HE kasi nila, yun yung mas budget nila. Actually, malayong presyo. Parang 2.2 lang yun. So, 1.3 ang difference nila. So, pero maganda rin kasi yung keycaps nito. So, tingnan nyo rin. So, ayan, includes accessories, includes USB Type-C to Type-A na rubberized cable. Anong tawag dito? Keycap and switch puller. Walang magnetic switches. Sayang no, feel ko maganda pag may kasamang magnetic switches. Kasi pag nasira, syempre, paano na, di ba? Ewan ko, hindi kasi ganun ka-common ng magnetic switches sa pagkakaalam ko Ayan, may keyboard cover with Attack Shark na, anong tawag dyan? Na logo. Ayan. Ang tanga ko, ewan ko. Wala sa utak ko. Tsaka syempre yung keyboard. With manual rin. Ayan. Ayan, kita nyo? Ganda nung comic ba? Comic ang tawag nila. Pero yung sound niya medyo ganun pa rin. Pero magandang comics na ano niya. Ayan magandang comics na keycaps niya, Ang ganda kaagad. Tingnan, di ba? Ang ganda. Parang, hindi siya gamery naman. More on, hobbyist. Ewan ko. Ewan ko. So, tingnan natin yung likod. Okay, so may 4 na rubber feet and 2 levels of kickstand. Tapos, nakatago dito yung 2.4 GHz dongle niya. Okay, USB. Ayan, nakatago dyan. Tapos, sa taas, ayan. Windows and Mac mode na slider or switch. At saka, USB Type-C na saksakan, nandito rin. Tapos, yung mode na switch, 2.4 GHz, USB, at saka Bluetooth. So, medyo pag tinitingnan ko, yung layout niya, yung vibe ng case niya, parang, X85 Pro ang dating. Oo. So, parang kaha siya na X85 Pro. Tama ba? Ang dami kasi nilang keyboard, naguguluhan na ako sa models. Pero, ayun. 'Di ba? Gagamitin natin to, saksak ko lang. Tapos, tingnan pala muna natin ang profile niya. Yes, cherry profile naman siya. Kita nyo ba sa taas? Ayan. Parang cherry profile naman siya. Tapos, yun nga, comic style ang kanyang, design. Tapos, die sub siya. Die sub. Ayan. So, PBT die sub siya. Ata. Yun na lang. Okay? Tapos, switches niya. So, ang switch niya is Otemu. Ayan, kita nyo. Otemu ang kanyang switch. Okay naman siya. Magnetic, 2-pin. Tapos, south-facing ang kanyang PCB. Okay? So, ayan. Won't matter naman kung north or south siya. Kasi yung kasamang keycaps niya is non-shine through. Non-shine through sa pagkakaalam ko. Tara, tingnan natin. Wow, may mood lighting pa dyan sa tabi. Yes, non-shine through siya. Ganda, maganda. Ewan ko. Medyo saan ba inspired ang ganitong design tong comics na to? Original ba ang China? I doubt. Hindi naman sa, di ba, na nagto-throw ng shade sa kanila. Pero, usually, inspired yan usually lang naman. Pero, ayan na nga. Okay, so, maganda rin to, medyo. Tapos, ito pala, huwag natin kalimutan, may Attack Shark na branding dito sa lower right. Ayun na. So, tara, typing test na tayo.
Okay, so not bad naman yung tunog niya. Punta naman tayo ngayon sa software nila. QMK.top. Wait lang. So, kailangan yung i-access yung IoT driver ata. Ewan ko, hindi ko alam kasi kung paano nag-work talaga yan. So, pindot lang kung anong pwedeng pindutin. Huwag nyo lang i-reset yung keyboard, syempre. Tagal kasi naka-wireless mode ako. Ay, nako. Dapat pala winar ko. Pero ewan ko, gusto ko kasi testingin kung may delay, di ba? Wala namang delay. Ayan, so tingnan na natin. Nandito na tayo sa main. Mamaya na tayo sa main kasi nandyan lahat. Dito, FN settings, meron. Macro, lighting, and yung mga update ng drivers. Yung may account at saka share. Ano lang yan? Ewan ko. Parang social media type ang gusto nilang mangyari dyan. Okay, so ito yung sa rapid trigger. Okay, ayan. So, pwede mong i-on and off, tapos i-adjust yung sensitivity ng in millimeters, kung gaano kalalim or gaano kataas, ganyan. Ito yung switch settings. So, depende. Pwede mo i-calibrate kasi yan pag nagpapalit ka ng switches, di ba? So, pipili ka lang kung anong switch ang nilagay mo. Ayan na. Ito na yung apat na, ano ba? Gusto ko sanang sabihin Trinity, pero Trinity is tatlo di ba? So, quadrilateral. Okay. So, DKS, ito yung depende sa lalim, kung ano yung magiging function niya, or pag binitawan mo na. MT, isang button, dalawang function. Pag pinindot mo or pag hinold mo, ayan, iba yung magiging function niya. Itong TGL, ano to parati ko nakakalimutan kung anong function nito. Ito ata yung pag pinindot mo isang beses, rarat-rat na siya para sa'yo. Ito ata yun, oo. Tapos syempre yung snap key or snap tap or SOCD, yan yung para sa mga may alam, guess nyo na yan. Pag hindi, i-research nyo na lang. Mahirap kasi explain yan Yan yung para sa FPS game. Diba? Pag pinindot mo isa, binitawan mo pinindot mo sa bike, may ano yan, corresponding kang iseset kung ano yung mas bibitaw sa kanya. Basta parang, pag pinindot mo yung A, tapos biglang pumindot ka ng D, bibitaw siya sa A. So, isa lang, one at a time ang magpa-function na key. So, ayan na. Okay naman. Kompleto naman siya pagdating sa software. So, anyway, links will be at the description down below na lang. Thank you again to Gigaware or TechTime Trade for sending this. So, ayan na. Malapit na ang sale. Let's go lang. Go, go, go kayo. Okay? Nandyan lang. Click nyo lang lahat yan dyan. Okay? So, like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!